Hello guys, good afternoon sa inyo uli. Part 3 o part 4 ba to? Part 3 ng aking sasakyan. Tuloy ko lang. Palagi ko medyo may maganda ng resulta dito sa aking sasakyan ngayon dahil nang nangyari kasi guys kahapon. Akala ko hindi ko na masusundo si Commander dahil na-stress ako dahil una ayaw mi-start yung sasakyan. Tapos, ang nangyari pa, bigla pang umulan, hindi ko pa natatapos gawin. Di ba ang balak natin guys noon, akala ko ang sira yung vacuum advancer niya. So ngayon ang nangyari guys, pinalitan ko muna ng yung pinaka basic natin, yung spark plug, fuel filter, air filter, contact point, tsaka change oil, tsaka yung mga basic na maintenance na binanggit ko, change oil, oil filter, fuel filter. So ilan lahat yun, yung pinaka basic na dapat na regular natin pinapalitan, yung binanggit mo na nakaraang vlog ko, yung spark plug, contact point, condenser, air filter, fuel filter, oil filter, tas change oil. So guys, ang nangyari, di ba sabi ko sa inyo na medyo tinatamad talaga ako mag-maintain. Ang naiwan kong basic na hindi ko napalitan yung contact point at condenser. So, ang nangyari, dahil hindi ko nga siya pinapalitan, nagkulang ako dahil medyo dinalaw ng katamaran. So, ang nangyari, inconsistent, nagkaroon ng pamamalya, tapos hard starting. So, ang ginawa ko, di ba chinek natin yung vacuum advancer. So sa intake niya, intake hose, pag tinatakpan natin, kung naaalala nyo, medyo okay siya, nagkakaroon siya ng consistency. So ngayon, pag nire-release natin yung takip ng daliri natin dun sa intake hose, na galing dun sa intake hose sa vacuum advancer, so ang nangyayari, nagkakaroon siya ng tumataas ang kanyang minor, nagkakaroon siya ng acceleration. So ngayon guys, dahil nga nagkaroon ng traffic dito, ginagawa yung kalsada, nakakatamaran ko na rin bumili ng pyesa. Ang ginawa ko, pinalitan ko na lang yung hindi ko napalitan, yung condenser at saka contact point. Ngayong kahapon ginawa ko yun, nagkaroon ako ng struggle. Mamadali mo na lang guys kasi full memory na naman tayo. So ang nangyari, pinalitan ko ng bagong contact point, yun na lang naman kasi hindi ko napapalitan, tsaka condenser. So ang tiwala ko, mag-i-start na siya dahil napalitan ko na ng contact point tsaka bagong condenser, hindi na siya mag-hard starting. Tsaka ang tiwala ko rin, mawawala rin yung pamamalya. So ang nangyari guys, ayaw mi-start. So na-stress na ako, inabutan na ako ng ulan. So talagang parang tinotopak na ako dahil hindi ko nga masusundo si Commander, ayaw sumakay sa single. So ngayon ang nangyari guys, wala akong nagawa. Malapit ko nung yung oras ko na pagsundo kay Commander, ibinalik ko na lang yung luma. So mi-start siya kaso palyado. So binalik ko yung luma at saka lumang contact point at condenser. So ngayon nagbalik ako uli, kinabukasan nagtataka ako bakit ganon. Ang pumasok sa isip ko, pero bago ko ginawa yun, chinek ko muna yung yung kinomparative ko sa continuity test. So may analog tester din kasi ko, kaya alam ko paano gamitin yung continuity test. So tinignan ko yung luma at saka bago, pareho naman sila ng reading. So ang nangyari, kinomparative ko ulit. Siguro dahil pumasok sa isip ko, siguro matagal na nang stock yun ng pumasok nga sa isip ko guys, parang napeke ko sa pyesa. Pero napaka-imposible naman mangyari yon dahil ang matagal ko nang binibilan sila ng original na pyesa. O nga pala guys, di ba sabi ko sa inyo, kailangan laging original ang gamit ko guys na pyesa para wala kayong problema sa inyong mga sasakyan kahit luma yan o bago. So ngayon ang nangyari guys, mamadaliin ko na to, yung vlog ko to. So ayaw nga umi-start guys sa bagong contact point at bagong condenser. So kahit anong gawin kong adjustment, so mapapahaba lang guys, next time na lang guys. So ganito, para matapos na tong part na to, tong series na to, parang telenovela na.
So mangyayari nito guys, ang ginawa ko, binalikan ko siya kinabukasan, ina-analyze ko bakit ayaw gumana sa bagong contact point at saka sa bagong condenser. So ang pumasok sa isip ko, bali lumalabas ito guys. Nisip ko, stuck na yung, matagal na nakastock yung, kasi syempre 2 dekada na may gito. So matagal na nakastock. Ang inisip ko, is-isin yung ano, yung pinaka-contact niya. Yan guys, nakikita nyo ba? Yan. Yung ginagalaw ko, meron yung contact, diba guys? Inis-is ko siya ng 1,000 grit na liha. Ganito guys, liha. 1,000 grit. So, okay naman na siya guys. Nakahinga na ako ng maluwa guys. So, nangyayari. Kaso bago nyo isisin guys, kailangan nakakalas ng ganito pag inis-is nyo ng 1,000 grit. So, eto, bagong technique na natutunan ko. Pumasok lang sa isip ko. Analyze ko kung ano kailangan gawin. So, bago sa akin trouble na to kasi ako nagpapalit ng contact point at condenser, ako nagme-maintain itong sasakyan. Nagtataka ako bakit ayaw gumana sa bagong contact point at condenser. So ang nangyari, kailangan palang is-isin. Kasi pumasok nga sa isip ko dahil baka old stock na, o talagang old stock na talaga dahil 2 dekada na. Una, naisip ko na peki ako, pero sabi ko malabo. So ang nangyari nga, inis-is ko lang ng 1,000 grid na ano. Okay na siya guys, hindi na siya hard starting, hindi na siya palyado. So successful yung trabaho. Papakita ko sa inyo guys para matapos na ito. Baka ma-full memory na naman tayo, hindi ko mapakita sa inyo guys. Ito na. Start ko na guys Akala natin guys yung vacuum advancer, napansin ko kumakatok naman yung vacuum advancer, mukhang okay naman siya. So yan guys, tingnan nyo guys, start na siya na hindi na kailangan apakan ng accelerator. Tapos makikita nyo guys, hindi na siya palyado at consistent na yung galaw niya ng makina. Ayan guys, ayan, lalapit ko. Consistent na yung galaw ng makina. So guys, successful ang telenovela natin. So kala ko buti pa ng ilang part to hanggang part 3 lang, kaya salamat sa Diyos. See you soon. Watch out na lang sa my next video. Salamat sa Diyos.